Good morning mga buddy, welcome back to another tutorial. So nandito na tayo ngayon sa part 2 ng papaano mag-edit using Kinemaster sa ating phone. So nung part 1, tinalakay natin kung papaano mag-download ng Kinemaster sa Google Play Store. And itinuro ko rin sa inyo kung papaano maglagay ng video na i-edit sa mismong storyboard and papaano mag-trim at mag-split ng video. So ngayon naman, ang gagawin natin ay tatalakayin natin o gagamitin naman natin ngayon yung ibang feature pa ng Kinemaster. Pero bago ko simulan itong tutorial na to, gusto ko lang ipaalam sa inyo na kapag nag-download kayo ng Kinemaster sa Google Play Store, kapag natapos ninyo yung inyong video or magre-rendering na kayo, may lalabas dito na watermarks na kung saan nga ay nakalagay yung branding ng Kinemaster. Pero kung gusto naman niyo ng walang nakalagay na watermarks, pwede niyo bayaran ito sa Google Play Store. Or di kaya naman ay pumunta kayo sa Google mismo at maghanap kayo doon ng link na kung saan nga ay may mga madadownload kayo na walang watermarks na Kinemaster. So simulan na uli natin ang ating basic tutorial. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, pakipindot muna yung subscribe button. Pati na rin ang bell notification upang updated kayo sa mga videos pa na ating gagawin. Bago natin simulan uli, mag-intro muna tayo. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let... Okay mga buddy, let's start. So first, mag-insert muna tayo ng video clips, kagaya nung ginawa natin sa part 1. So yung ating gagawing sample ay yun pa rin ating intro. So sa part 1, isa lang video clip yung ating in-insert. Ngayon, kung gusto mo ng multiple video clips, ay punta ka uli sa media browser mo, then mag-insert ka uli ng video clip. So yan. So dalawa lang video clip yung ating na-insert. Una, itong intro, at pangalawa, itong ating isang video. Ngayon, ang gagawin natin, tapos na tayo sa pagtitrim dito sa mga pag-split at saka yung insert freeze frame. Papakita ko naman sa inyo ngayon itong mga nasa baba. Kasi tapos na rin tayo dito sa pan and zoom and dito sa pag-adjust ng audio. So sa clip graphics ay may insert natin kung ano yung mga graphics na available dito sa ating Kinemaster. Halimbawa dito sa camera focus, gawin natin itong style 2. So magkakaroon siya ng effects na kung saan ay parang makikita mo dito yung mismong loob ng camera. So yun yung purpose ng clip graphics. Then yung sa speed, dito pwede mong pabilisin, pwede mong pabagalin yung certain part ng iyong video. So for example, itong part na to, so yan sa first part na kung saan ay hanggang 6 seconds, paano natin i-apply yung speed. So first, dahil naituro ko na sa inyo yung pag-trim and split, madali na lang ito para sa inyo. So pindutin natin ang scissor icon. Then, split at playhead. So yung isang video clip ng ating intro ay nahati sa dalawa. At kung gusto natin na pabilisin ang part na ito sa una, so i-highlights natin, press lang natin. Then pindutin ang speed. So nandito ngayon yung kanyang counter. Ngayon kung i-speed natin, pabibilisin natin, nasa 2 times siya, nasa 1.5 or nasa 2.5, 3 times hanggang 6 siya, 6 times. So masyado mabilis na yan.
So kung halimbawa nandito siya sa 2.5, then click lang natin tong nasa taas, automatic na yung bilis niya ay nag-increase. So pag pinilay mo, so napansin niyo na nagbago yung kanyang sound dahil nga bumilis. Ngayon naman, kung pababagalin naman natin, dito naman natin i-press siya papunta sa right. So 25 times. Napapansin nyo rin na humaba yung ating clip na hinati. Kapag pinabilis ninyo, i-clear rin siya. So nadagdagan yung time. Ngayon subukan natin. Okay. So ganoon ang pag-manipulate ng speed ng inyong video clips. Ngayon naman, subukan naman natin itong reverse. So, nag-reverse na siya. Kapag ipinilay natin, nakita niyo yung movement niya ay pabalik naman. So yun ang reverse. The next na feature niya ay yung rotate or mirroring. So halimbawa itong part ng video clip na to ay ating i-rotate. So sa mirroring ay magkakaroon siya ng mirror image, pabaliktad naman, or pa-vertical siya. O sa rotate naman, yung kanyang mismong screen yung magro-rotate. So yan yung purpose naman ng rotate and mirroring. So sa color filter, magkakaroon siya ng ibang kulay. So yun ang, kung gusto natin ng black and white, so yan ang sa color filter. Next, adjustment. So sa brightness, contrast, saturation, depende sa iyong taste. Then after the color filter, adjustment, equalizer. So ito naman ay yung sound, no? So kung jazz, so yun yung sa equalizer. Then volume envelope, kung medyo nahihinaan ka pa dun sa volume na nakaset, pwede mong gamitin to. Itodo mo lang siya up to 200%. So dito rin sa volume envelope mo pwedeng i-fade yung volume pag medyo nasa last part na, or kaya na dito sa first part. Ang gagawin nyo lang, yun. So ibig sabihin nito, mula dito sa maximum volume niya, pababa siya. So yan ang purpose ng volume envelope. So sa voice changer, so iba't ibang voice effect naman yung nandito. So kung halimbawa itong gagawin natin na voice changer, okay, pag pinili mo, so yan yung effect ng voice changer. So sa vignette, ganito naman sa vignette. Magkakaroon lang siya ng medyo dark spot dito sa palibot. O napansin niyo? Then lastly, itong
extract audio. So ano bang feature nitong extract audio? Ano bang use nito? So ibig sabihin nito, pwede mo ring i-manipulate yung audio nitong video clip na to. Kung ayusin mo yung audio, pwede mo i-delete yan. So mawawala na siya ngayon ng audio. Or di naman, i-trim mo, pwede rin. Or palitan mo ng ibang audio. So yun yung purpose nitong audio. Yan. So yun yung last part. So next na ating tatakil naman ay yung paglalagay ng transition between ng dalawang clips. So kapag pinalaki nyo yan, makikita nyo ngayon itong nasa gitna na kung saan ay pwede kayong mag-set kung anong transition man yung gusto ninyo. So halimbawa itong classic transition fade through. So yun yung kalimitan. So kapag pinili nyo yan, kapag pinili nyo yan, mayroon siyang smooth transition from first clip to the second clip. Yun yung purpose itong mga nasa gitna na to na square. Okay, so yan yung ating basic editing tutorial sa part na to. At sa susunod naman ay pag-uusapan natin ang isa pang interesting topic sa paggamit ng Kinemaster. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, pindutin na yung subscribe button, pati na rin ang bell notification upang sa ganun updated ka sa mga videos pa na ating gagawin. So abangan ninyo mga buddy ang ating part 3 sa ating Kinemaster Basic Editing Tutorial.